So ngayon isang magandang morning natin mga pare. At ayan, ang oras natin ay 6:30. Yun. Maaga tayong gumising, pero malilig tayo. Gawa ng, ayun nga, may gagawin muna ako dito sa bahay bago ako umalis. At hindi ako nakagising ng maaga. Pero nakaligo na ako, iigib muna ako. At kasi kagabi medyo sumama yung pagkaramdam ko. Tumataba na kasi tayo. Wala nang gano'ng exercise ng gusto. Yan. Magbabaon nga ako ng Del Monte. Kasi kagabi uminom na ako nito. Tumas bigla yung parang tumas yung dugo ko. Namanhid yung balikat ko. Yan. Kaya siguro mga alas 8 na lang siguro makakarating doon. Yan. Yung kape muna. Kape tayo. Sina-charge ko pa yung cellphone kong gagamitin. Ayan. Magpapabiping ako. Maya-maya. Para malaman natin kung mataas yung dugo. Kasi medyo sumama yung pagkaramdam ko. Bata-bata pa may na kagad. May nararamdaman ng paunti-unti. Yan. Yan yung update natin. At yan. Pupunta na ako dun sa site. Tindahan ko sarado pa. Nilabas ko muna yung mga nilaban namin kahapon. Misis tulog pa. Ayan. At ayun po. Back to work ulit. Araw-araw ng Lunes. Kapag kape na tayo.
Yo, Yo, morning. medyo. Sila? Wala sila? Ha? Yung yung kahapon. Yo! Yo. Yo! Amoy? Ako. Wait, kayo siya. Kakay, baba. Ay, si Utol. Sinama ng pagdan. Po. Yan, update tayo dito kay tropa. May videographer pala eh. Si nanay. Ay, nag-ano ng saging. Nanay. Yan, Tinatanggal. yung malinis. Oo. Para malinis na raw. Daming langgam. So yun mga parmali, dyan sila sa taas. Nagkakabit si tatay ng mga plywood dyan sa sa kwarto. Tsaka si Agatcho. At ayun, nabili ko Agatcho. Tapusin namin ito. Yung natira na pupluringan. Yan. Bali, ipiprepare ko na yung natitira dito. Para makapag-alo. At ito, nilinisin na utol. Bungad din naman ito. At ipiprepare ko dyan sa loob. Kuka ko dito sa buhangin. Ayan po, wala daw siyang samud ngayon. Pero may walis dito. Wala siyang samud. Nakasamod. Bakit ba? Wala. Nangyari? Nagluluksa ako. Nagkakaiti. All black. Wala na mga may kasalanan. May kasalanan. May kasalanan kami? Hindi, wala kayo. Wala kayo. Walang kayo. Wala kayo. Luto, laban, atin dyan, si mama upo na namin kakain. Kaya yan nakaka-drive. Tapos with kape pa ako, ay sarap. Sabi ko, ang sarap pala sa pagkarampan ng bibisin ka na lang, may pagkain. Kasi sabi ako, pagkalupan. Pag umuwi ako, kita mo kung umuwi, nagmamadali ako kasi magluluto ka ako yan. Pero iniiwanan ko yung sinusunod ko, may pagkain na yun. Ano may magtutuwa-to? Hindi ko may nanasaan sa pag-uwi. Ako nagluto na. Ay, puro na kami ako. Ikaw, Binswan. Hindi yung bubaga. Kurang rin data yun. Ang mura pala yan. Hindi, yung case lang. Ah, yung case. Pero yung camera talaga. Ay, bumalik. Mayo. Magkano? 3 daw. Ano? Yung Sa Amerika ba yung sila na sasakyan? andun lang sila tatay ko kahapon na naubusan sila. Mas 40 days daw yung kapatid. Oo, sa inyo ko lang kasama na kahapon. Nagulat niya ako sabi. Andun.
Tandaan mo, mainit ngayon. Oo. Pabila, pag sa alcohol. Drama. Diyos. Ganda naman pag ganyan. Sana all! Uy, siya na yan. Nasa to ano? Good vibes talaga pag ganyan. Ano? Megatso. Tayo Pa? unang magkatagpo Di ba? na ipagtapat ko ang Police. Saan kaya si Jaden? tumibok lahat kung aking puso tumabay pag-ibig na sa iyo aking mahal. Ikaw lang ang pag-ibig ko magpakailanman di magbabago. Tibok ang puso ko ikaw. Ang pagtapa. Ganda yung guma, please. Ano lang. Kilo kompleto na. Kilo kompleto na yan. Magdala ng ilaw. Kanya lang yung ilaw. Charger. Battery. Ha? Di ba tingin yung order? Tatlo. Kasama na ng charger. Kasama na charger. Tatlong battery. Ilang charger. Tubig. Tibok ng puso ko ikaw pa rin. Ay, sorry. Ilasan ko yun. GoPro, stop recording! Tubig na po. Si Kanito na reforma. Ano malupit na pormahan? GoPro, stop recording! GoPro, stop recording! Di na nag-ano pag ano? Pag maribok? At yan po, nakapag-prepare na ako ng gagamitan namin ni Kuya Gatso. Ang pahinga muna. Ayos na kagad. Nababad ko lang. Kasi yan yung bubusan ng pinoporma na ni Kuya Gatso.
quarter to 11 na. Sarap ng kuha na. Ang ganda ng camera. Lawak na kaagad, oh. Lawak na ng... Yung bahay talaga pag na-flooring na, gandang tingnan na. Malawak na. Ay, naku, paano ko Ano ulam mo, te? fish pay with you and ulit mo. Anong luto? Fish stick. Frozen. Padalulan ko to kahapon sa San Juan. Rapol. Ang Yun. 25 yung taya. Sana Ano to? all buhay na. Kilo. Oh. Yo! Yo! Ako at? Ako at sa Florida. Ano po? Tayo? Ako ko tayo. Ako lang pala. Sana. Wala ka pala mafia. Sana ka tayo. Wala ka. Bukaan sila tayo na. Pato. Pato. Ayan. Nak, maninit. Susunod ko lang ito, Jojo. Naman ang daan. Tutulak ko na lang to. Kaya, pag-ari mo lang dito. Kaya, Ay, tumawag tayo. Pwede raw. Pero alam mo, ibig na lang mo. Ayan, ito kayo po. Kuntis mo na yan. Sana, para matutukan yung kita. Kita mo, ulat pantay. Sana. Hindi naman talaga tayo sa mapipili. Mas, ang pinipili ko, Mas. Sana. Basta, gagawin ko. Mas, sasabihin natin ang pinili ko matulong. Nakatapos yung mga sila na ano. Ano ba yung mga kalita natin? Gantay lang to dito. Asa yun? Ngantuk na. Diretso. Pensyo, wala. Wade na wade yung dito pero. Wade na wade.
Yung sa semento. Ayan. Pwede na, pamarong na ng bilis. Ito naman. Soldado, kasi na yan. Kung wala ka lang kaintindihan. Si... Alam mo, may content na eh. Kung wala. Nasimple ang hagdan. Tigis hagdan, no? Kaya, Sinabon pa. napunpa. Instilwol pa. Nagpunta sila kapat-kapat. Pero natanggal yung mga ano. Mga sementong tunigas. Huwag ka nang umiyak. Iwa pa daw. Natutulog siya na. Siwa. Naliwa pa. Natutulog siya na. Sariwa pa. Natutulog lang. Turay, bangus. Hindi pa. Nakapikit lang yung... Kami dyan. Ako kami eh. Ulan pa oh. Ulo ko. Lima na nga, ano talaga. Alas ko, lima na nga. Ano lang nga pa. Sila. Sabi ni Chester, galingan mo, Pilipinas. Napanood mo yun? Hindi. Di ba mga mga ginawa natin sa mga panood din ako doon? Ayan, kaya ano.
Tingnan. Magpantay ko sa lima dito ay meron siya lang nasa 6.5 rating. Taas doon. Kaya tapos sa karaan at dito sa isang state ko ba pinapasok na rin yung mga ito sa at least kaya tali pa para kiin niya. Super. Mula mo. Hindi talaga gusto ah. Sarap. Masarap. Hi guys! Pwedeng ulitin. Ano po? Bro, malambot naman to tayo. Piya nga si tatay kasi. Harap. Galing? Hindi na muna. Ang galing? Kasal? Kasal ko. Yung kasal? Kasal ko nga. Hirap. Mulido. Ayan po, break time. Noon na. Sa tropa. Yo. Okay boy. You good? Tara, kain na. Sabay na. Break time po. Bilis ng oras. Lagpas 11 na. Ganda na naman ang sikat ng araw. Kasi mamaya uulan. Yan sila. I-prepare na. Ay, isa hindi naman talaga yan. Ulam. Prito. Driver ko ito professional. Tay. Kanto. Kapag ko sa kanya, ano nga nagwagapit ko yan? Driver ka. Dama na yung simbag. Pwede ka na ko, rinuklat. Pero hindi ko yan, umpisa natin. Tinuklat. Kalimutan pala Tinuklat. Oh. Hindi mga tatanong. Sabi ko, driver ka.
Ayun, kakakain lang. Tapos na. Ayan. Wala pahinga. Pahinga muna. The best yung tilapia. Prito, masarap. Ay, balik. Kain na kayo. Ang tilapia eh. Buti di ka na nabuhusan. Bangus yan to eh. Ay, bakos. Pag bangus pala. Laro talaga. Diba, Tay? Tay, di ba, Tay? Tay, di ba? Ano yan? Tay, di ba, Tay? Ang gul. Ay, ba? Ang care naman ni Tatay. Ang care talaga ni Tatay. Ang care talaga ni Tatay. Bata pa naman ako, Tayo. Wala, hindi ka na bata. Bata pa naman ako, Tay. Ba't di mo ko inaalagaan, Tay? Yung bata, walang mayo. Nakakain na sila. Naubusan ng sibuyas. Timpla ulit. Amoy. Ang kuya mo. Yung bagong bilis yan, no? Huwag. Bakit na mukha ko? Bakit? Ba't maga yung mata mo? Pinaiyak kasi. Nagano nga? Nagano? Nag-iyak? Mag-cellphone ba naman magdamag? Pinaiyak kasi ni Kuya Beans. Diba Kuya Beans? O kaya ni Kuya Jong? Kuya Jong, pinaiyak mo ata si Nona Kuya Jong. Ang paiyakin ko yan. Ano ang paiyakin? Narinig pati ni Kuya Hindi nga Jong. tayo nag-uusap. Ay! Ah, hindi nga, pinayak kita. Parang wala naman sa... Hindi naman yata ako, guilty mo po yan. Aray! Ang pihira mo buhay. Yung mukha ni Nuna, Sino umiiyak. na kayak sa'yo? Baka nga yan, si Nuna nga yung iniiyakan eh. Ha? Nuna yung iniiyak. Sa ganda yan, iiyak. Dapat ikaw ang iiyakan. Di ba, Kuya Jong? Ikaw Nuna, ha? Sorry na lang, ako yung nagpapaiyak. Ayan po, back to work. Papasok ko yung hollow block. Kasi maglalagay ko agad sa yung banda ng para sa lababo. Diyan nilagay ko ilagay yung lababo. Ito, pasok ko na. Kakatapos lang mag-break time. Si tatay gumagawa sa taas. Medyo makulimlim na naman yung panahon.
Balik. Basura nyo ulit talaga. Gancho. Kailan mo yung nagpapagawa? Itom na ba ito? Yan, itom. Gagawa tayo ng lamabo dito banda. Ayan, sasagay tayo ng bakal. Alma ka natin. Makakayo man nila yung lamabo. Kasi hindi ko na yung kasi future nila, maging siya. Mag-live ka naman mamaya. Mag-live ka mamaya. Ano ito mga kapitbahay mo doso? Ay, pati, ganun pala niya ka, pusis ka. Ano ka sa kaburakan? Gusto mo ka makapayat? Magbabayad pa. Bonus na lang maurag. Magbabayad pa. Ako nila ito, gusto ko magad mo na. Magdas ka rin. Walang pangayan ko yan, oy. Walang pangayan. Walang pa yan. Inamos ko na yung pag-abot ka na ngayon ganito. Kaya, yung simento. Hindi naman pala mo ako pa. Hindi naman. Glory. Hindi mo sa kasi ate basta di na rin makukuha ka. Makakakang Ano yung mga bagayan? Kasi kung sakot na yung dati, o pa na. Ano ko pa rin pinag-gusto? Punta na. Ako, pagkadal Agus, pantay siya na. Kung naman kita na ako. Ano? Wala naman kasi ako makuha na. Kasi ako na yung taas, ang kailangan akong pinadi. Ang dati kaya, ako ta sabi ko, ito ako ang pinagta ko. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Hindi na makapag-antay. Kasi ito may nilolo mo po mo tayo. Sa tulo, pon. Halika. Nagbailo sa silos. Papa, pinabidyon ako. Ngayon, tagtukan mo lang yung silos. Tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, take the light, pull fast from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the
Yo. Baka manuldot man ka. Baka manuldot. Ayan yung gawa ngayon. Lagyan ng papay na kwarto. Kwarto ni Badit. Bago battery. Yan, lababo. Ginawa na ko agad siya. Dito flow ikan. Yan po. Bueno na ako. Malabang yung pagtitiktokan mo. Yeah. Saan po, pahinga na kami. Maya-maya, uwian na kasi uulan na naman. Baka maabutan. Mahirap na baka magkasakit tayo. Update ko sa labas. Ano, makulimlim na. Nagbabadya. Maulan na dun banda sa amin. Dun sa amin bandang. Iligpit natin mga gamit sa loob. Jong! Vlogger na to, Kuya Jong. May vlogger pala dito eh. Papa, shoutout ka ba? Oh, sige, shoutout ka. Shoutout po kay Kuya Jong. Kuya Jong! Vlogger na vlogger. Kuya Bin! Tropa! Tropa! Shoutout ka. Shoutout mo yung mga... Sige, okay lang. Salamat, salamat. Shoutout mo yung mga baby mo. Shoutout kay Erjing. Huwag kang malika. Belen. Ano, baka... Namal ko pa. Hey! Ano pa? Ha? Ano pa? Ano kay Jean Rich Belen tapos kay Kulay ilo ang gusto. Paulay Banginista. Oo, yung siguro na nakuha. Shoutout na sa inyo. Yes. Ang gaganda nyo po. Kagabi kasama ko yung kagabi. Kasi gabi, nagsayawan. Sige, salamat. Okay. Busog ako. Ano sila? Ikaw po, may shoutout ka ba? Hanggang dito lang po yung vlog na to. Maraming salamat. Uwian na naman kami. Yun, hapon na. Kagatso, naka-ready na. Yun. Bye-bye! Magagas lang muna ako kasi pa-empty na yung gas natin. 62 pila ko agad so luman pa dun sa botika bibili ng gamot. Saglit, ito po di 100.
Hintayin ko sila tatay dito sa kanto. Kasi ko Gatcho.